kakalsadahan po sa A.B. Fernandez hanggang downtown area. Hindi madaanan kahapon Agosto 11 ng ilang mga sasakyan dahil sa pagbaha. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Hirap ngayon ang mga nasa sektor ng transportasyon na ilusong ang kanilang mga sasakyan dahil sa baha. Nanatili ang mataas na tubig baha sa ilang bahagi ng Dagupan City, partikular sa A.B. Fernandez Avenue patungong downtown area dahil sa patuloy na epekto ng habagat at mataas na level ng mga ilog. Dahil hindi na madaanan ng karamihan ng sasakyan ng bahaging ito, napipilitang iparada ng ilang motorista ang kanilang mga sasakyan sa Quintos Bridge. Ang ilan ay dumadaan na lamang sa Herrero Street bilang alternatibong ruta patungo sa kanilang destinasyon. Sa ilang bahagi ng A.B. Fernandez Avenue hanggang downtown area, bangka at kuliglig na ang mga sasakyan nakakadaan ng mas maayos dahil sa lalim ng baha. Sa panayam ng IFM News Dagupan, ibinahagi ni Roberto, isang tricycle driver, ang kanyang pangamba sa paggamit ng kanyang tricycle sa baha dahil ito ang kanyang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Hindi na pinapasok. Ay, masisira. Sayang, walang ibabayad nila sa pagpapayos ng motor. IFM News. IFM News. IFM News.